Sinuri po ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources or BFAR Region 1 ang kalidad ng tubig sa Marley or Mariculture Zone Parks sa Santo Tomas at Rosario, La Union sa pamamagitan po ng first monthly environmental monitoring na pinangunahan ng Fish Health Laboratory. Katuwang ang Regional Mariculture Techno Demo Center sa may Kasantaan Station at ang Provincial Station at ang Provincial Fisheries Office ng La Union, kasama sa pagsusuri ang mahalagang water quality parameters tulad ng salinity, temperatura, pH at dissolved oxygen, at kasama na rin ang transparency ng tubig. Nagsagawa rin ng pangangalap ng mga sample ng tubig at talaba para sa karagatang pagsusuri sa laboratorio. Ayon sa mga opisyal, bahagi ito ng patuloy na pagsisikap ng BFAR upang matiyak ang pagsunod sa mga pamantayan sa kalikasan at mapanatili ang sustainable at responsable na operasyon sa sektor ng mariculture. IFM News. IFM News. IFM News.